Magluluto tayo ngayon tinola kasi maulan. Maulan ang panahon. Ito yung tutulahin natin sa adobo. Yung kalahati tinola, yung kalahati adobo. Adobo sa kalamansi na may sili. Ito yung manok na bakla. Manok na bakla. Ayaw lumaban sparring, kaya tinawag manok na bakla. Ito na guys yung manok na bakla. Iinit na ako ng tubig, tapos tatanggalin na natin itong balahibo nito. Okay, umuusok na. Tisingin natin yung malambot na lambot na. At babalahibuhin na natin. Nabuhusan ko na mainit na tubig, babalahibuhin na natin. Umusok. Ito na mga boss, pinapahiran ko ng asin. Nilalamas natin para malinis na tanggalan na natin ang balahibo. May mga tira-tirang konti. Tapos yung mga tira-tirang konti na yan, papadaan pa natin yan sa apoy para tayong suplete. Yan, pakalaki. So hugasan na natin to, papadaan sa apoy, tapos asin uli, hugas ulit para malinis na malinis. Kasi dapat pagkain natin malinis dapat, kasi kinakain yun Yan. Okay mga boss, lapit na. Okay na mga boss, malinis na. Babanatan natin. Babanatan na. Baka banatan pa ng iba. Magaling pa pala ako magkatay ng manok. Dahil nga naman mga boss, tapos na. Ito yung kalahati pang tinola. Ito yung kalahati pang adobo. Ito yung mga laman loob. Yung atay, balon-balunan, liig, backbone. Tapos dito naman yung paa, pakpak, pitso. Yun ang masarap pang tola. Paano mga boss? Magigisa na tayo. Hugasan ko lang to. Unahin natin ang tinola. Naglagay na ako boss ng tubig, kumukulo na nga konti Hayaan lang natin para lumambot, kasi yan, manok hindi naman 45. Boss, maglalagay tayo ng paminta. Hayaan lang natin kulo. Mamaya tatanggalin natin yung mga iskam. Mga boss, update tayo. Makalipas ang kalahating oras. Yun, panay kulo nya. Medyo madaming tubig na yan. Panay kulo.
Kita nyo naman, lumalabas yung ano, mga tunay na taba ng manok. Mataba to eh. Hayaan lang natin kumulo kasi matigas pa. Mahirap to mag-native, pero sarap nito pag naluto. Natin, hayaan lang natin lumambot. Madali maglambot to kasi uling yung gamit natin. Mga boss, update tayo. Isang oras na kalipas, luto na yung manok. Ilalagay na natin yung papaya. Ilalagay natin ang papaya. Hayaan lang natin siya lumambot. Lagay tayo ng asin. Ano guys, lagay tayo ng asin. Tapos pag malambot ng papaya, susunod natin yung dahon ng sili. Guys, medyo hinog na yung papaya natin, pero okay lang. Sarap na to pag medyo hinog na, malambot na to. O yan, sarap niyan Brad. Ayan lang natin kumulo. Boss, maglalagay tayo dahon sili. Hugasan na to. Asin lang ginamit kong nito, panimpla, kasi naglagay tayo ng chicken cubes. Sarap nito, native. Tingnan mo sa sabaw. Dilaw na dilaw. Ayan lang natin kumulo pa. Medyo matigas pa yung papaya. Boss, luto na. Luto na yung tinola natin. Dadagdag tayo ng sili. Wala yung siling panigang, labuyo to. Parehas lang din yan. Kung pabango lang ba, kainin na natin. Baka kainin pa ng iba. Mga boss, luto na siya. Tinola, native na manok. Sarap boss, sabaw. Yan. Tingnan nyo naman. Isusunod na yung natin na adobo sa kalamansi na native na manok. Na-marinate na yung kanina. Mga boss, ito yung aadobuhin natin. Naka-marinate na to sa bawang, paminta, laurel, toyo, sa kalamansi. Madaming kalamansi. Adobo sa kalamansi to, hindi suka. Pero tawag dito, manok na bakla. Ayaw lumaban eh. Ito yung aadobuhin natin. Tapos yun, nakasalang yung sa tinola natin. Malapit na yun maluto. Sinsya na, mga ingay ito, mga bata na makulit dito. Ito yung adobo. Ito na yung tinola. Titirayan na natin to. Magdadagdag tayo ng konting tubig lang. Hayaan lang natin yan kumulo. Nilipat ko na sa lalagyan yung tinola. Nakalipas ng 30 minutes. Kumukulo na mga boss. Lalagyan natin ng kagatlabi. Itong style na adobo na to adobong matanda. Kanina minarinate ko sa toyo, kalamansi, bawang, paminta, laurel. Yan. Ayan nagmamantika na mataba kasi itong manok na to. Yan, may kagatlabi. Hayaan natin lang mag-dissolve na sabaw. Mga kalahating oras pa. Si CG, kinuha na yung atay ni CG. Luto na yung atay eh. Binanata na. Boss, babawasan natin ang sabaw.
Pero ibabalik natin ito mamaya. Dahil patutuyuin natin para mag crispy. Yung medyo tostado konti. Pero di naman masyado tostado na. Yan, matigas pa. Kalahating oras na to eh. Yung balon-balonan, no. Dudurogin na natin yung sili. Nalagay natin dugo. Ito yung dugo na merong asin pag nagkakatay dito sa probinsya. Yung iba naman bigas. Ganda asin. Hayaan natin matuyo ang sabaw para maging tosta yan. So, hindi naman masyadong tostado. Magdadagdag lang tayo ng kunting asukal. Yan, para balance yung tamis, alat sa anghang. Sabi, usok, inabot na tayo ng gabi. Mahirap na namang nagluto ng native. Kailangan palambutin para masarap. Kung gusto mo kumain ng masarap, ay tiyagaan. Yun ang the best doon. Pag gusto mo kumain ng masarap, tiyagaan mo maluto. Tingnan nyo naman, boss. Grabe kong kumulo. Maraming usok ko. Medyo malambot na. Ayan natin ito ma-dissolve na sabaw. Tapos tuyo na. Tuyo na, oh. Tingnan mo naman. Ayos na. Babalik na natin yung yung sabaw na tinanggal natin muna. Ito na guys, yung sabaw na tinanggal natin kanina. Alam mo, ganda ang kulay, oh. Isang kulo pa, okay na. Okay na to, boss, luto na. Hahainin na natin ng maulam na. Ganda ng ulay, brad. Ito yung adobong native na manok sa kalamansi. Tas maanghang. Okay. Ito na guys. Oh,
Boss, ito na ang adobong manok sa kalamansi na native. Ang ganda ng kulay, oh. Masarap pa. Mayroong konting kagat labi. O paano? Kain na na.